May napakagandang kwento tungkol sa isang tatay na mayaman. Kasama po niyang kanyang maliit na batang anak. Sila'y naglalakad sa daan. Napadaan sila sa isang kanto na kung saan nakakita sila ng isang lalaking nagpapalimos. Putol, wala ang dalawa niyang paa. Nung pagkakita po ng kanyang anak dito sa pulubi, nilapitan ito at pagkatapos binigyan ng limos, tinanong ang lalaki, "Bakit po putol ang mga paa niyo?" Pinagsabihan siya ng kanyang ama. Ang sabi, "Nak, hindi tama na itanong mo yan." Pero sumagot po ang pulubi. Sabi sa bata, "Gusto mo ba ng kwento?" At tumango po, umoo ang bata. Sabi ng pulubi, may isang maliit na bata noon, may alaga siyang aso. Mahal na mahal niya ang aso niya, si Brownie. Pero isang araw, habang sila'y naglalaro sa tabi ng ilog, hindi napansin ng bata na may papalapit na buhaya. At bigla lumundag itong buhaya, kinagat, kinuha yung alagang pinakamamahal na aso ng bata. Sa sobrang galit, sakit ng loob nitong bata, kumuha siya ng bato at nilapitan yung buhaya, pinagpupukpok ito. Ang hindi alam ng bata, hindi sa kalayuan, may papalapit, meron pa palang isang buhaya. At doon kinagat ang dalawang paa ng bata. Nagtataka ang bata na nakikinig, anak na mayaman, ano pong nangyari? Nabuhay po ba yung batang kinagat ng buhaya? At sumagot yung pulubi, "Ako yung batang yon. Dahil sa galit ko, ito ang nangyari sa akin. Huwag mo kong gagayahin." Dahil maaaring pag naghiganti ka, oo, masasaktan mo yung nakasakit sa'yo. Pero kalaunan, ikaw talaga ang nasasaktan at ikaw ang mahihirapan. Sabi ng pulubi, kung hindi ako nagpadala sa aking galit, edi sana meron pa rin akong dalawang paa. Mahalaga na kahit galit ka, matuto ka pa rin magpatawad at magpatuloy. Amen? Dahil kung nananatili ka sa iyong galit, may gagawin kang pagsisisihan mo. Ano man ang gagawin nating masama sa ating buhay, hindi na natin ito mababawi. Wala tayong mababago sa ating nakalipas. Tama nga naman po kung pag-iisipan nyo, pagmumunihan nyo. Anger makes us do stupid things. But when you pick stupid decisions, you will end up with stupid results. When you are angry, please stop. Huminto ka muna. Ito ang dahilan bakit inuutos ng ating Panginoon sa atin, kapag tayo'y sinampal sa isang pisngi, kailangan iharap natin yung kabila. Hindi naman ito pang-aabuso sa ating sarili. Ano ang ibig sabihin ng pagharap ng kabilang pisngi? Ito ay hindi paghihiganti. Kasi pag hindi mo hinarap yung kabila, yung mga kamay mo, ang tataas mo, ang kamay mo naman ang gagalaw para makasakit sa iba. Kaya hinaharap mo yung kabilang pisngi mo kasi yan pa rin yung parte na hindi namamaga na walang sakit. When you turn the other cheek, you're really showing that you are stronger than that person who have hurt you. People who are angry, people who want to take revenge are not really strong. They are weak. Mahina ka pag galit ka, mahina ka pag gusto mong magiganti kasi ikaw ay nagpapadala, ikaw ay alipin ng iyong masamang nararamdaman. Ang tunay na malakas ay yung taong hawak niya ang kanyang sarili. Ang tunay na malakas ay yung may disiplina, kayang magtimpi sa kanyang sarili. Kapag hinarap mo ang kabilang pisngi mo, pinapakita mo doon sa taong nakasakit sa iyo, mas malakas ako kesa sa iyo. Hindi ko kailangan maghiganti para maging masaya at payapa ako. If you do not turn your other cheek, then you will feel the hurt, and that hurt will push you to take revenge. And when somebody takes revenge, it starts a cycle of violence. Kaya nga, paulit-ulit yung pananakit kasi merong gantihan. Napansin nyo ba ang sinabi ni Jesus sa atin? Iharap mo ang kabilang pisngi. Hindi niya sinabing magpasampal ka muli. What did Jesus instructed us to do, commanded us to do, is only to turn the other cheek. Ibig sabihin, pakita mo sa Kanya, hindi mo ko masasaktan. Kaya mong maging malakas kung ikaw ay talagang
nakakapit sa grasya ng Diyos. Kaya mong maging malakas kung alam mong ikaw ay nabubuhay kasama ang Diyos. Kaya mong maging malakas kung ang iyong sinusundan at pinakikinggan ay si Jesus, hindi ang iyong masamang nararamdaman. Ang tanong, have you turned the other cheek? Harapin mo ang mga nakasakit sa iyo. Kaya mo yan sa grasya ng Diyos. Ipakita mo, matatag ka, matapang ka, mabait ka. Kapag palagi mo pa rin hinaharap, tinitignan kung paano ka sinaktan ng iba, magdurusa ka. Why are you suffering? Because you keep on turning that hurting side of yourself. We have a choice. We have a choice not to suffer. You have the choice to become stronger. And we pray through God's grace that you may be strong in your hurt. Because by being stronger, you can do God's will. And by doing God's will, you will become more blessed in your life. Amen. Kilala po si Santa Clara sa kanyang kababaan ng loob, sa kanyang malalim na pananampalataya sa Diyos at sa kanyang kabanalan. But one time, St. Clare had this very beautiful teaching. She said that we become what we love, and who we love shapes who will become. Ganda po, no? Nagiging tayo kung sinong ating minamahal, at kung ano ang ating minamahal, hinuhubog niyan ang ating pagkatao. If you love things, you will become a thing. If you love nothing, you will be nothing. Hindi po pwedeng wala tayong minamahal. Ang problema sa ating buhay, mali ang ating minamahal. There is no issue with loving. The issue is, we love wrongly. Kaya nga, kung magmamahal ka na rin, magmahal ka ng tama. Amen? Huwag kang magmamahal ng may tama. Yan ang problema ng napakarami sa atin. Kung sino pa yung may tama, siya pa ang minahal mo. Magandang pagnilayan yan. Sino ang aking minamahal? Who do you love? Kwento po ng aking ama, nung siya'y binata pa, kilala niya ang aking ina. Hindi man daw siya pala simba, pero dahil po ang aking nanay, mahilig na nagsisimba araw-araw, kaya pati din siya, nakuha niya ang ugali na araw-araw, pumapasok sa simbahan at nagsisimba't nananalangin. Tingnan niyo na po, nakakamukha mo ang iyong minamahal. Hindi pwedeng hindi ka impluhensyahan ng iyong iniibig. Kaya nga may dahilan ng ating Panginoong Jesucristo. Bakit sinabi niya, guard your heart. Bantayan niyo ang inyong mga puso. Dahil kung sino ang iyong minamahal, babaguhin ka niya. Kung minamahal mo ang pera, magiging kamukha mo ang pera. Di po ba? At ano ang ugali ng mga nagmamahal sa pera? Kaugali nila mga hayop. Bakit? Dahil napansin niyo po ba, ang mga salapi natin, hindi na bayani ang nakatatak. Puro hayop. Diba? Tarsier, pagong, agila. At ano po ang ugali ng mga hayop minsan? Sila po ay sugapa, makasarili. Kaya nga, pag ikaw ay nagmamahal lang ng pera, nagiging matakaw ka. Amen? How do you describe money? We say that money is cold and hard. That is what cash is. We have cold and hard cash. Kaya nga, pag mahal na mahal mo ang pera, kaysa sa mga tao, dito nanlalamig ang puso at nagiging matigas ang iyong kalooban. Kaya nga, nauunawaan na natin ngayon bakit ang una at ang pinakamahalagang kautusan ng Diyos, nakasulat po sa Biblia, ay mahalin mo ang Diyos ng buong isip, puso, kaluluwa at lakas mo. Dahil kung minamahal mo ang Diyos, nagiging kamukha mo ang Diyos. Nung minsan, nanonood po ako ng interview ni Nova Villa. Kilala niya po ba siya? Yung pong matandang actress na minsan o madalas kasama po ni Dolphy nung buhay pa siya. May asawa po pala si Nova Villa, hindi po artista. Pero isa po siyang atleta. At sa kasuyang palad, nagkaroon po ng sakit yung kanyang mister na bedridden siya. Tanong po ng interviewer kay Nova Villa,
Saan siya humuhugot ng lakas para magtrabaho and at the same time alagaan niya yung kanyang mister. Napakaganda po ng sagot ni Nova Villa. Sabi niya, ang lakas ko ay nanggagaling sa pagmamahal ko kay Jesus. Dahil sa pagmamahal ko kay Jesus, dito ako nakakatanggap ng biyaya ng pagpapala at grasya. Nakakayanan daw po niyang magtrabaho kahit meron na siyang katandaan at kahit na hindi naman po siya big star. Merong dumarating na pera para pambili po niya ng gamot para sa kanyang asawa. Alam niyo po, napaka-sweet ni Nova Villa sa kanyang asawa. Kahit na ito hindi makagalaw, pag nandun daw po siya sa bahay, palagi niya sinasamahan, hinahalikan. Pag wala daw po siya sa bahay, palagi niyang tinatawagan, kinukumusta niya. Paano naging napaka-simple, napaka-down to earth, at napakabait ni Nova Villa? Ito po ay dahil binigay daw niya buong buo ang kanyang sarili sa Diyos. Look at that, my dear friends. See how we are being transformed by our love for God. Because this actress loved God, she became like God who loves. Kaya nga, ang dapat love at first sight natin ay ang Diyos. Kung mahal na mahal mo ang Diyos, makakamukha mong ugali ng Diyos. But secondly, we need to reflect also, what do I love? Ang tanong hindi lang yung kung sinong minamahal mo pero ano ang iyong minamahal? Aminin man natin hindi, marami sa atin, mas mahal pa ang gamit kaysa sa tao. Yan ang nakakalungkot, ang gamit na dapat natin ginagamit, pero kadalasan ang tao ginagawa nating gamit, ang gamit ng ating minamahal. Paano mo masasabi na mas mahal mo ang gamit kaysa sa tao? Tignan mo kung mas marami yung oras na binibigay mo dyan sa gamit na yan. Kung saan mo binubuhos ang iyong oras, malamang sa malamang, mas mahal mo yan. Di po ba? Kung mas marami kang oras sa pakikipagchismisan kaysa sa iyong pakikisama sa iyong pamilya, mas mahal mo ang chismisan. Kung mas marami kang oras nakikipag-inuman kaysa sa pagtatrabaho at pagnenegosyo, mahal mo ang iyong bisyo. Remember that the greatest gift that we can give to others is time. Because time once lost can never be returned. Yan ang ibig sabihin ng time is gold. Mas mahalaga pa ang oras kaysa sa ginto, kaysa sa anong kayamanan. Kaya nga, kung meron kang oras, dapat wag mo sayangin ito. Buti pa ang pera kapag nawala, pwede mong kitain. Ang gamit kapag nasira, pwede mong palitan. Pero ang oras na nawala ay hindi mo na pwedeng maibalik. Time gone is time wasted. Kaya nga, magandang itanong, anong pinag-uukulan ko ng panahon? May nakakalungkot pong balita, napanood ko lang po. Isang 13 anyos na bata, pinatay ang isang 8 years old na kalaro na babae. Sinakal daw po. Ano ang dahilan? Tinatanong siya ng mga pulis dahil daw gusto niyang gayahin yung mga napapanood niya sa internet. Tingnan niyo po ang epekto ng cellphone at ng social media, ng internet, nawawalan na tayo ng pagkatao. Dahil sa mga gadget, nagiging robotic tayo, nawawala ng puso nating mga tao. Kaya nga sabi po ni Pope Leo XIV, no algorithm can replace a hug. Bandang huli, ang mas mahalaga at hinahanap-hanap natin ay ang yakap ng ating kapwa. Kaya nga, bawasan mo naman yung pagtitig mo dyan sa iyong cellphone. Because the contents, your games, whatever it is in the internet can never satisfy fully the longing of our hearts and spirits. Ano bang nangyayari sa atin? What have we become because of our love for things? We must remember what really matters most is not what our hands can hold, but what our hearts can keep. Kaya nga nung pinanganak tayo, wala naman tayong dala, at kapag tayo lumisan na dito sa mundo, wala din tayong dadalhin o hawak-hawak. Mag-ingat po kayo. Saan ka nakakapit, malamang sa malamang yan ay yung minamahal na. Kaya nga tayo ay inaanyayahan ng Diyos na bumitiw palagi para tayo ay mahawakan niya, para tayo ay mas mailapit ng Diyos sa Kanya. Habang meron kang hawak, lalong bumibigat ng iyong buhay at mas mahihirapan ka sa iyong paglapit sa Diyos. Matuto tayo kay Santa Clara na iniwan niya lahat-lahat at ano ang naging epekto
nito sa kanyang buhay, nagkaroon siya ng tuwa at ng kapayapaan. Who do you love? What do you love? Be careful because where you put your love, you become like that. Hingin natin ang tulong ni Santa Clara na tayo'y tunay na magmahal para tayo ay tunay na pagpalain pa ng Diyos. Amen. Paano kaya kung makakapagsalita ang ating mga pera? Imagine if your money could talk. What would it say about you? Ano kayang ikukwento ng iyong salapi tungkol sa iyo? Meron pong isang kwento kasi tungkol sa isang pare na naginip daw siya tungkol sa pera na dinodonate po sa kanyang parokya. Dinala daw ng mga anghel ang mga pera sa langit at bago daw po papasukin ang mga ito, tinatanong sila ng mga anghel kung saan daw nanggaling ang mga pera at kung bakit sila karapat-dapat na makapasok sa langit. Nagsalita daw po ang 1,000 peso bill. Pinagmamalaki niya. Ako po ang madalas na dinodonate sa simbahan para mapagawa ito. Nagsalita naman po ang 500 pesos, sabi niya. Ako naman po ang ginagamit ng pambili ng grocery ng mga ordinaryong pamilya. Nagsalita din po ang 100 peso, sabi niya. Ako naman po ang palaging ino-offer pang misa. Pero ito pong piso, biglang gumulong, nahihiyang magsalita, umalis, palayo doon sa ibang pera. At tinanong po siya, saan ka pupunta? Nagbuntong hininga daw po itong piso at sabi niya, babalik na lang ako sa mundo. Kasi ako madalas ginagamit sa sugal, sa Karakrus. Ako din madalas ang pinambibili ng sigarilyo. Ako madalas pinambabayad sa bisyo. At kung ako man ay i-offer, ihuhulog sa buslo. Yung nagbibigay, nagrereklamo pa. Kayo po mga kapatid, kung makakapagsalita ang pera niyo, ano kayang sasabihin niya tungkol sa inyo? Because remember, where our money is spent shows where your heart truly lives. Saan mo ginagastos ang pera mo? Nandoon ang iyong puso. Kaya mag-ingat po kayo pagdating sa usapan ng pera. Understand that greed shrinks the soul. Sa Ebanghelyo, narinig natin ang isang taong mayaman nagpapatulong kay Jesus. Hiniling niya sa Panginoon na kausapin ang kanyang kapatid para hatian siya ng mana. The man was not asking for wisdom. He was asking for more. Jesus replied with a story about the rich man who built bigger barns. Kung titignan niyo po yung kwento ng ating Panginoong Jesucristo, pinapakita niya sa atin dito na yung mayamang tao ay hindi naman talaga masama. Bulag lang siya. The rich man thought that life was about having more storage. But he forgot that life should be about more service. Tinuturuan din tayo ng Panginoong Jesucristo, kapag dumadami ang iyong ari-arian, dapat ilapad mo ang lamesa mo. Huwag mong itataas ang bakod mo. Kapag dumadaming iyong kayamanan, dapat papasukin mong iba, pakainin mo sila. Kasi kapag tinaas mo ang bakod mo, tinatago mo ang iyong sarili, ang iyong naipon, hindi yan isang masaya at malayang buhay. Di po ba? What you're really building is a prison. Sometimes some of us have a wallet full of money, and yet we have empty hearts. You can have a big house, but
You can never create a home with peace just with money. Hindi naman po masama ang magkaroon ng pera, pero kapag sakim ka, mas minamahal mo na ang pera kaysa sa Diyos. Amen? Kapag ganid ka, nakakalimutan mo na ang lahat ng nasa iyo ay hiram mo lang sa Diyos. Kahit na pinaghirapan mo ang perang yan, hindi naman makakarating yan sa iyo kung hindi yan ay kagustuhan ng pasayo ng Diyos. Amen? God is just borrowing you money. God is just allowing you to borrow this life. Hiram lang sa Diyos ang lahat ng nasa atin. Kaya, bakit mo itatago? Bakit mo kikimkimin? Bakit mo isasarili? My dear friends, be rich in the matters of God. The gospel ends with this line, so it is with the one who stores up treasure for himself, but is not rich in the matters of God. Para yumaman ka sa mata ng Diyos, kailangan meron kang tatlong bagay na ito. Una, kailangan mo ng isang pusong mapagbigay. Nagbibigay kahit na wala kang nakikita. Pangalawa, kailangan mo ng isang espiritu na nagpapasalamat. Nakikita mo sana lahat ng biyaya, maliit man, na ito ay galing sa Diyos at galing sa kanyang kabutihan, pagmamahal para sa iyo. At pangatlo, ikaw ay nagiging mayaman sa mata ng Diyos kapag meron kang isang kamay na matulungin o maawain sa iba. Handa kang tumulong sa mga humihingi ng tulong. To be rich in God's eyes, you need these three things. Remember, a generous heart, a grateful spirit, and a compassionate hand. Hindi naman po masama ang yumaman, pero siguraduhin mo lang, hindi ka hinahawakan ng yaman mo. Hindi ka nabibili ng iyong kayamanan. Hindi rin po masama na magkaroon ng gamit. Huwag ka lang magpapagamit sa mga gamit mo. The more that you give, the freer you become. Dahil wala nagpapabigat sa iyo. Di po ba? Because generosity is not about the amount. It is about the attitude. Ang pagiging mabait ay isang ugali. Hindi lang po yan tungkol sa ating ginagawa, sa ating kilos. Tandaan, hindi naman po lahat na nagbibigay ay mabait. May nagbibigay para magkahiwalay na lang kayo. May nagbibigay para magkaroon ka ng utang na loob sa kanila. Di po ba? At mayroon nagbibigay dahil napipilitan lang sila. Hindi po sa halaga na susukat ang kabaitan, kung hindi sa kung ano talaga ang ugali ng ating mga kalooban. Why should we always be kind? Because life is short. We should make it count. Why should we be kind? Because God will judge us by our kindness, not with the amount of what we have stored for ourselves. The rich man said, "Relax, eat, drink, and be merry." But look at what God said to him. "You fool, tonight you will be demanded of your life." Pinagpaplanuhan natin ng maraming bagay sa ating buhay, ang ating bakasyon, ating savings, retirement, ang ating mga bahay, kung magkakaroon man tayo ng pera, anong lulutuin natin, kakainin natin mamaya o bukas. Pero aminin natin tayo nagkukulang, di tayo nagplaplano para sa buhay na walang hanggan. Di ba? Mas mahalaga yan kasi forever yan eh. Walang katapusan. Kaya tandaan niyo po mga kapatid, hindi mo madadala ang iyong kotse, ang iyong bahay, ang iyong bank account sa langit. Pero ang iyong madadala ay iyong mga alaala, ang iyong mga karanasan,
Nagmahal ka, nagbigay ka, nagbahagi ka, nagsakripisyo ka para sa iba. Remember, the goal is not to die rich, but the goal is to die ready. You might die rich, but you might not be ready to face God. At sino ba ang handa para sa susunod na buhay? Sila po yung payapa, nagmahal at naging tapat sa kagustuhan ng Diyos. It is good to ask, what would my money say about me? What would your wealth say about you? Baka yung iba sasabihin nila, Father, yung pera ko pipi. Bakit? Wala po eh. Di po ba? No? Pero, let's be honest. Kung meron kang pera ngayon, no? May hinahawakan mong pera, ano kaya yung kwento niyan sa iyo? O, kung meron ka mang pera, ano kaya ang itsura ng pera mo? Is it a happy money? Or is it a crying money? No? Masaya bang pera yan pag nasa iyo? O umiiyak na pera? Kasi ang sama ng trato mo sa paggamit mo niyan. Saan mo ginagamit talaga ang pera mo? Is it to serve God? Or only to serve you? Harinawa, ang bawat pera natin ay magkaroon ng kwento ng pagmamahal. Para pag ito'y nakarating sa langit, pagmamalaki ka, alam mo nung dumaan ako sa palad niya, ang bait ng taong yan. Matulungin, mapagmahal talaga. Naway ang bawat pera mo, kapatid, magamit natin sa pagpupuri, pagsasamba sa Diyos, na siya naman talagang pinagmumulan at nagkakaloob dito. Because at the end of life, God will not check your balance sheet, He will check the balance of your love. So we pray that we would be good stewards of the money that we receive. May we use this money not only for ourselves, but for the greater glory of God. Amen. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo.